Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat na tayo ay binigyan ng Panginoon ng pagkakataon para muling magkausap dito sa ating palatuntunang Ano ang Katotohanan. Kaya atin pong ng pansin ngayon ang sinasabi ng Panginoong Yesus tungkol sa kautusan. Ang mga ugnayan sa loob ng isang tahanan ay maaring pag-usapan sa liwanag ng kautusan. Ito ay lalo pa dahil doon sa ikalimang utos makikita natin ang dapat na maging ugnayan ng mga anak sa kanilang mga magulang. Ano po ang sabi doon? Sa Eksodo 20.12, ang sinasabi ay ganito, Igalang mo ang iyong ama at ina upang ang buhay na ibinigay ng Panginoon Diyos sa iyo ay humaba sa lupang ito. Dito ay hindi maaring pagtalunan kung ano ang tungkulin ng anak sa magulang. Kaya ang kautusan ay payak at diretsyo sa kanyang utos sa mga anak, igalang ang mga magulang. Kasama dito ay ang pangako ng Panginoon na pahabayan ang buhay ng mga anak sa kanilang pagsunod at pagtalima sa kanilang mga ama at ina. Ang kautosan ay madaling maunawaan. Ito ay simple at payak. Pero kung ito ay titingnan ng isang Kristiyano, lalo na na ito ay madaling maunawaan. Ang ibig kong sabihin, malinaw sa isipan at sa puso na ang kautusan ay galing sa Diyos. Ang tunay na kristyano na talagang nag-iisip ng mga bagay ay kaya na ang mga hinihingi ng kautusan ay maibigay niya dahil sa banal na espiritu na tumutulong sa kanya. Pero ito ba ay pareho din na maunawa ng isang tao na hindi kristyano. maari. pero paano ang pagsunod dito? Bibigyan ko kaya ng isang talinhaga na galing sa isang guro ng Israel. Saan maaring ihambing ang talinhagang ito? Ito ay maaring itulad sa isang hari na may-ari ng isang napakagandang taniman na naglalaman ng napakasarap na bunga ng igos. Minsan, Nakaisip siya na maglakbay. Bago siya umalis, nagtalaga siya ng isang tagapagbantay, isang lalaki na pilay ang paa at isang lalaki rin na bulag. Isang araw, sinabi ng pilay sa bulag, Nakikita ko ang mga masarap na bunga ng punong igos. Halika, isakay mo ako sa iyong mga balikat at kukuha tayo ng igos at kainin natin pumayag ang bulag at sumakay sa kanya ang pilay. Kumuha sila ng igos at kinain nila yon. Pagkalipas ng ilang araw, ang may-ari ng halamanan ay dumating at nagtatanong, Nasaan ang mga masasarap na igos? Ang pilay ay sumagot at sinabi niya, Mayroon ba akong paa para makalakad? Nagsalita din ang bulag at nagsabi, Meron ba akong paningin na maaari akong makakita? Ano ang ginawa ng may-ari? Kinuha niya ang pilay, inilagay sa balikat ng bulag at hinatulan niya sila na sabay. Ganon din sa pagdating ng araw ng paghukom, gagawin ng Diyos na dalhin ang kaluluwa, ilalagay ito sa katawan at hahatulan niya sila pareho. Ang payak na talinhagang ito ay naglalaman ng mga angkop na aral tungkol sa buhay sa mundong ito. Ang kaugnayan ng anak sa magulang ay kapareho ng responsibilidad at tungkulin ng magulang sa kanyang anak. Tingnan natin ang talinhagang ito sa liwanag ng Yetzer Hara at Yetzer Hatov. Ano nga ang tinutukoy ng, ng dalawang impulses o damdamin na aking binanggit? Sa pananaw ng mga Hudyo, ang Yetzer Hatov ay yung damdamin na mabuti. Samantalang ang Yetzer Hara ay yung damdamin na masama. Ilagay natin ito sa ugnaya ng anak at magulang. Sa kanyang mga tungkulin sa mga anak, ang magulang ay binigyan ng Diyos ng sapat na salita na makikita natin sa Deuteronomio 6.6-7. Ang mga salitang ito na aking iniuutos sa iyo, sa araw na ito ay ilalagay mo sa iyong puso at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak. At iyong sasabihin sa kanila kapag ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, kapag ikaw ay lumalakad sa daan, at kapag ikaw ay nahihiga, at kapag ikaw ay bumabangon. Kanino inuutos ng Diyos ang mga salitang nabanggit? Kay Moses po na tagapangulo ng Israel. Ito ay dapat niyang sabihin sa lahat ng mga magulang ng mga Israelita at kanilang babanggitin din sa lahat ng kanilang mga anak. Ano ang utos na pangunahin sa lahat ng sinabi ng Diyos? Yan po ay doon sa talata 6, 4 hanggang 5 na ganito ang sinasabi. Dinggin mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon at iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso, ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong lakas. Pansinin natin na iyang mga salitang iyan ay sinabi ng Diyos bago yung mga salita para sa mga magulang at anak ng Israelita. Kaya iyan po ay tunay na mahalaga. Pansinin din natin na ang pagsasabi ng mga magulang sa kanilang anak ay mistulang sa buong panahon ng kanilang pang-araw-araw na buhay. At sasabihin nila ito ng buong sikap. Kapag ako ay nakaupo sa bahay o kapag nakaupo sa bahay yung magulang, kapag naglalakad sa daan, kapag nahihiga at kapag bumabangon. Kaya walang oras na lumalampas na hindi ito sinasabi ng magulang sa kanyang mga anak mapalad ang mga magulang na sinasabi ito sa kanilang mga anak. Ngunit, mapalad din ang mga anak na sinusunod ang kanilang magulang. Meron ako ngayon tanong sa inyo. Paano kung nagkulang ang mga magulang at hindi nila ito nasabi sa kanilang mga anak? Dito po pumapasok yung ating sinabi doon sa nakalipas at kanina rin na usapin natin tungkol sa kautosan yung yetzer Hara at yung yetzer hatov. Pero, ang sinasakop nito ay yung mga hudyo lamang. Sa mga magulang na hindi nagkulang, yung yetzer hatov ay nagbibigay sa kanila ng kaligayahan at patuloy na kapayapaan sa loob ng tahanan. At ito ay totoo din sa mga anak na sumusunod. Hindi lamang kaligayahan at kapayapaan, kundi mahabang buhay gaya ng sabi ng ikalimang utos. Pero, sa magulang na hindi nagbigay ng tagubili na ito, ang Yetserhara ay gumagawa ng paraan upang sila ay matuloy na hindi sumunod at sa dulo ay naroon naghihintay ang kamatayan. Ganon din sa mga anak. Ngunit, patuloy pa rin natin nadalhin ang mga nabanggit ng magulang at mga anak nila sa altar ng panalangin upang hindi tayo magkasala sa Panginoong Diyos. Gusto kong pansinin natin na nang si Jesus ay nagsalita, ginamit niya yung terminolo yung anak ng tao. Taliwas sa mga inaasahan ng mga Hudyo, ginamit ni Jesus ang titulong ito upang ipakilala sa kanila na si Jesus ang Mesyas na may kapangyarihan galing sa Diyos na magpatawad ng kasalanan. Sa lipunan na ginagalawan ni Jesus, ang pagpapatawad ng kasalanan ay isang pamumusong sangayon sa mga eskriba at pareseyo. Ito ay isang pamumusong na hindi maaaring gamitin ng tao. Ngunit si Jesus ay nagpatawad ng kasalanan. Sa pananaw ng Hudyo, ginamit ni Jesus ang pangalan ng Diyos na walang kabuluhan. Labag ito sa ikalawang utos. Kaya si Jesus ay kanilang naging mistulang kaaway. Tinanong ng mga pariseo ang mga alagad ni Jesus kung bakit siya ay kumakain na kasama nila. Bakit sumasali ang inyong guro sa mga maniningil ng buwis at mga makasalanan? Nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya ang salitang ito sa talatang 12. Ang mga walang sakit ay hindi nangangailangan ng manggagamot kundi yung mga may sakit. Datapat magsihayo kayo at inyong pag-aralan kung ano ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain, sapagkat hindi ako naparito upang tumawad ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan. Sa ngayon, puntahan natin ang sinabi ni Jesus may kinalaman sa paghiwalay ng asawang lalaki sa asawang babae. Tandaan ninyo, ang pinag-uusapan natin pangkalahatan dito ay ang kautusan. Ano ang sinasabi at iniisip ni Jesus tungkol sa mga utos na binibigay ng mga Hudyo, lalo na ng mga Pariseyo. Kaya papasok dito ang pananaw ng Hudyo may kinalaman sa diborsyo. Sa Mateo 5, 31-32, nagbigay si Jesus ng mga salita na nagbibigay ng katatagan sa pag-aasawa at nagbabawal tungkol sa paghihiwalay o divorce. Bahagi ito ng kanyang sermon doon sa bundok na sinabi niya na malinaw at walang nagtutulak upang sabihin na may pagdidiin. Ngunit doon sa Mateo 19.3 hanggang 9 ay inulit niya ang kanyang mga sinabi. Dito sa muling pagsasalita ni Jesus ay may kinalaman sa paghihiwalay o divorce at lubos natin itong makikita ang kanyang pananaw. Mayroon lang pagkakaiba yung una niyang sinabi sa Mateo 5 kaysa sinabi niya sa Mateo 19. Ano po ang pagkakaiba? Sa Mateo 19, mayroong mga parisayo na nagtanong sa kanya na tinatanong siya upang subukin siya. Sa talatang 3, ganito ang tanong ng mga parisayo. At nagsilapit sa kanyang mga parisayo na siya'y tinutokso nila sa kanilang sinasabi. Na ayon baga sa kautusan na ihiwalay ng isang lalaki ang kanyang asawa sa anumang kadahilanan? Sa ganoong katanungan, ibinalik naman ni Jesus ang tanong sa unang pag-aasawa na nangyari sa Eden na kung saan ay nakita ng tao ang unang pag-iisang dibdib sa katauhan ni Adan at Eba. Narito ang sagot ni Jesus. At siya sumagot at sinabi, Hindi ba ganinyo nabasa na ang lumalang sa kanila buhat sa pasimula ay nilalang niya sila na lalaki at babae? At sinabi, Dahil dito'y iiwanan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at makikisama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga, hindi na sila dalawa kundi isang laman. Ang pinagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao. Sa sagot na yun, Jesus, muling nagtanong ang mga Pariseo sa talatang 9, makikita po natin ang kanilang tanong. Bakit nga ipinag-utos ni Moses na magbigay ng kasulatan sa paghihiwalay at ihiwalay ang babae. Ang sagot ni Jesus ay larawan ng una niyang sinabi sa Mateo 5.31-32. Tingnan naman natin ngayon ang sinabi ni Jesus sa Mateo 19.8-9. Sinabi niya sa kanila, Dahil sa katigasan ng inyong puso ay ipinaubaya sa inyo ni Moses, na inyong hiwalayan ng inyong mga asawa sapagkat buhat sa pasimula ay hindi gayon. At sinasabi ko sa inyo, sinumang mang ihiwalay ang kanyang asawang babae, liba na lang kung sa pakikiapid at mag-asawa sa iba ay nagkakasala sa pangangalo niya. At ang mag-asawa sa babaeng yaon na hinawalayan ay nagkakasala din ng pangangalo niya. Sa parehong talata, muling dinalan ni Jesus ang tao sa pagkilala sa pangunahing prinsipyo kung bakit itinatag ng Diyos ang pag-aasawa na ang dalawang tao sa kanilang pag-aasawa ay nagiging isa na lamang. Hindi ito ang inaasahan ng mga Pariseo. Iniisip nila na mahirapan si Jesus na sagutin yung huling tanong nila dahilan sa ilang mga bagay. Una, nag-utos ba si Moses na maghiwalay ang lalaki at ang babae sa kanilang pagsasama sang ayon sa talatang 7? Hindi po. Kung ating basahin muli ang sagot ni Jesus, idiniin niya na ipinaubaya ni Moses ang ganong paghiwalay dahil nga sa katigasan ng ulo ng mga Israelita. Muli, ang pananaw ni Jesus ay hindi niya inalis doon sa orihinal na dahilan ng pag-aasawa. Kaya makikita natin ang patuloy na takbo ng isip ni Jesus ay talagang sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Ikalawa, atin ding kilalanin na doon sa Israel nung unang panahong iyon, marami ang nagihiwalay na kung tatanggapin natin ay tunay na pagkakasala. Yan sana ang dapat natanggapin ng mga pariseo pero dahilan sa karaniwan ng ginagawa, ang paghihiwalay ay parang ipinapahintulot na rin. Sa pananaw ni Jesus, hindi rin dapat natanggapin ang bagay na yan. Ano na ang kalagayan ng lipunan noon at lipunan ngayon? Sa larangan ng kagustuhan ng tao, pareho, walang pinag-iba. Purihin natin si Jesus dahil sa hindi niya pagsang-ayon sa mga pariseo na bigyan niya ng daan upang ang mga tao noon at ngayon na nagnanais na sumunod sa Diyos ay maaari pang makasunod kahit parang mahirap na sumunod. Kung atin itong patuloy na isipin, si Jesus ang nagbigay ng tamang kasagutan at siya lamang talaga ang dapat na magbigay ng mga salitang iyon. Dapat siyang magsabi ng katotohanan. At ito ang kanyang ginawa. Ang dapat na mangyari ay sundin siya ng mga kristyano ngayon. Ito ba ay nangyayari? Parang may pagkakaiba na. Unti-unting nadadala ang mga kristyano na sundin ang isip ng mga pariseo noon. Tingnan natin ang ating lipunan ngayon. Mayroong nabibinbin na proposal ngayon sa ating kongreso na may kinalaman sa pagpayag sa paghihiwalay ng mag-asawa. Bagaman iyan ay proposal lamang sa liwanag ng salita ni Jesus, hindi iyan dapat na mangyari. Pero pag iyan ay sinuportahan ng maraming mga Kristiyano, iyan ay tuluyan ng magiging batas. Sabi ng marami, dapat na iyang mangyari. Ang aking sinasabi ay dapat na bigyan din ng ating lipunan ang mga tahanan na nasa bingit ng paghiwalay ng mag-asawa ng lahat ng paraan upang mapigilan ang hiwalayan. Ano ang katotohanan? Ito, sinasabi ito ng Yesus sa ating lahat, pero parang humihiwalay ang marami sa isipan ng Yesus. Isa ito sa mga bagay na dapat nating isipin ng mabuti. Ito ay dapat isipin ng mga sumusunod kay Yesus. Bagaman sinasabi na marami din na kailang magkaroon ng kalayaan ang maraming mga Pilipinong nagtitiis sa mga hirap, nararanasan ng maraming tahanan na sa bingit ng paghihiwalay ang mag-asawa, mabuti na rin. Mabuti na rin na pag-aralan pa ang mga dahilan kung paano talagang kailangan ang batas sa paghihiwalay. Alam niyo, ang tahanan na isang mahalagang instrumento elemento ng tagumpay ng lipunan. Kung maraming tahanan ang masisira o mabubuwag dahilan sa paghihiwalay ng mag-asawa, ang ating tanong, ano ang mangyayari sa ating lipunan? At ano ang inaharap ng ating mga kabataan na papasok doon sa kalagayan ng kanilang mga magulang ay magkahiwalay? at ano rin ang lalabas na kalagayan ng ating mga tahanan sa isang lipunan ng ang hiwalayan ay magiging sagot sa mga suliranin ng buhay. Mawawala na kaya ang mga suliranin ng tahanan pag naging batas na ang paghihiwalayan? Is divorce going to occupy the minds and hearts of Filipinos more than the solutions we can come up with? Or are we going to lose status? as the only Christian country in Asia if divorce will be approved. I don't know, but we need to be very clear on this issue if we are to retain our grip on Christianity in this country. Sa huling bahagi ng ating pag-aaral, nais kong magbigay ng ilang mga mungkahi na magbibigay ng lakas at tibay sa atin na sumusunod kay Jesus patuloy po nating tingnan ang halimbawa ni Jesus. Ako'y naniniwala na walang maaring makahigit sa mga pamantayan na ating inaabot sa pamantayan ni Jesus. Siya ang tanging humahawak sa atin na nagbibigay din sa atin ng lakas ng loob, tapang at kasigasigan sa pagsunod sa mga sinasabi niyang batayan. Maraming ngayon legal o moral na basehan ng tao sa pagsunod sa tama o mali, pero alam ko, walang ibang makakapantay sa kaliwanagan na ibinigay ni Jesus sa ating lahat. May kinalaman sa ugnayan sa tahanan o pamilya, alam ni Jesus na ang pinakamatibay na tahanan na iyong tahanan o pamilya na nakahilig sa Diyos. Maaring gumawa ang kaaway ng anumang panukala para sirain ang tahanan. maring dalhin yan sa legal, moral o practical na paraan. Ngunit, hindi malalampasan ng kaaway ang katarungan ng Diyos, ang karunungan ng Diyos. Kaya nga, mga kaibigan, patuloy nating sundin ang ating Panginoon Diyos. May kinalaman sa batas o kautusan, ito ang sandiga ng ating lipunan, ng ating tahanan, ng bawat individual na Pilipino. Sabi nga doon sa banal na kasulatan sa mga awit 19:7 hanggang 8 ay ganito. Ang kautusan ng Diyos ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. Ang patutuon ng Panginoon ay matuwid na nagpapantas sa hangal. Ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid na nagpapalagalak sa puso. Ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mata. Ang karunungan ng Panginoong Diyos ay hindi maaring pataya ng tao. Ang Diyos ay nakakaunawa sa lahat ng pangangailangan ng Kanyang nilalang, kaya ang tao na nagtitiwala sa Diyos ay mapalad at nagiging masaya sa lahat ng oras. Kaya tayo pa ay magtiwala at manampalataya sa ating Panginoong Diyos. Aakaya na tayong lahat upang maunawaan natin at maranasan natin ang mabuting buhay. Kaya Jesus, ang pag-unawa sa mga sali limut na takbo ng buhay, bagaman mahirap gawin at isipin, pero kahit yan po ay mahirap, yan ay kaya niya na pangunahan. Sa Kanya, mayroon tayong patnubay, mayroon tayong pag-asa, maganda ating hinaharap. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating palatuntunan. Balik po tayo sa programang ito. Sa sunod nating pagtatanghal sa ano ang katotohanan. Ito po ang inyong lingkod, Naphtali Manias. Nagpapaalam po sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos. Buhay mo at buhay ko'y mahalaga. Habit na sa mundo ng to ay may dugo sa Laksang damdamin mo at ang iyong kalooban ang tulong niya lagi makakamtan Bigyan mo nang halaga ang tanging buhay mo Ang Diyos ang nabigay ng pag-asa. Doon sa langit na walang hanggan, Ikaw ay liligaya. Si Jesus at tayo ay magkakasama. Ang pangako ng Diyos lang, lagi mong panghawakan Basta't wag ka lang mag-aalinlangan Mga kasalanan boy dapat ng pagsisihan Ang tulong niya'y lagi makakamtan Bigyan mo ng halaga ang tang in bu hai mo, ang do sang nang biai pag asa. Doon sa langit na, walang hanggan Ikaw ay i Si Jesu sa tayo ay magkakasama bigyan mo ng halaga ang tanging buhay mo ang Diyos ang nagbigay ng pag-asa doon sa langit na walang hanggan ikaw ay liligaya si Hesus at tayo ay magkakasama Doon sa langit na walang hanggan Ikaw ay liligaya Si Jesus at tayo ay magkakasama Si Jesus at tayo ay magkakasama Si Jesus at summer